Ano ba Oo, makala na ako. Oo, makala na kayo. Alas 7 ng gabi. Sa room na. Oo, ano na makatulog kayo. O sige. Ano na ako. Psst. Brad. Pakrianay. Ano ito? Ano kuno? Oo, ikaw. Ano day? Pakadi. Pakitin ba ito na? Pakadi. Doon na kami pakiana. Doon lagi. May dala kami pakiana. Pakadi. Pahit ba ito? Ano ito yung hakon? Ha? Oo. Mabaton ako. Oo. Ano ito? Pahitin ba ito na? Paya ha? May dala kami pakiana. Sige. Ada. Oh. Baga, mo pa man temporma. Lagi. Pado mo lagi. Iba. Sarwal mo ilagi. Ano? Ulo mo ganado tatak. Baga. Ling kayo to ha? Ling kayo to. Ha? Ini? Ako nini. Ako nini. Gimpalit ko ini. Oo, ling kayo to ha? Ling kayo to. Oo, ling ka lagi ito. Arubay akin ni pumalit, arubay. Asin pa kayo. Ano? Asin pa kayo? Pormahan arubay ito. Sige Brad. Salamat ang info. Bye-bye. Sige, ikaw din ha? Tama ba yung turong? Hinahin ka magtripan. Bye-bye. Una ko la. Panghuli ka mo. Hey man. Hey. Rastaman. Hey. Arumpam. Hey. Yo, what up? It's your boy Dumbor TV. Thank you for watching mga guys. Thank you mga pali. Thank you mga kamanampan. Thank you for watching. By the way, nato na sa ngayon nga followers nag-request shoutout ngayon kan Zonyod Kolnik or Nicole Dunyos bugtay ni akong barkada actually. Brother is Sir Nicole Dunyos, police officer. Shoutout tayo mo sir. Sorry. Watch out pa at mga video natin yung mga abot sunod. Para gihapon natin mga followers. Antabayanan nyo lang kasi damo pa itatog pang good vibes and damo pa atog pa Richo. Let's go! By the way guys, disclaimer lang para natin skip kanina actually kung mga ka-familiarize ito mga taga-Tacloban or nag-eskwela din na Tacloban or mga around year 2006, 7 or 8 at siguro ito niya skithan sa nga radio station din sa Tacloban which is sikat talaga ito hiya nga bagan patawa radyo bagan yung kukangkulaan adto nga pinaka-skit the rightful owner si Ring Pao kumbaga at ginagamit lang natin for entertainment yun lang so watch out for more bye.